Paano yung exhibition? Hindi, yung turo niya kasi nga, pag magpapako nga daw, apatan daw. Apatan? Para matibay daw. Isa rito, isa ilalim. Isa rito, isa ilalim, isa rito, isa rito. Ba? Siyempre, ang hirap niya makunang gano'n. Kinagagan ko. Paano? Yan. Hanep, exhibition nga. Tama ito. Exhibition nga yan ah. So ayun po mga kabiyaya, nandito na ulit tayo sa pabahay project natin. So pang ano na ba to? Pang part 8 na ba to? Oh. Naabutan ko po dito si Berto na naglalagare. Yan. Sa wakas po. Hindi, bakit natin? Naramdaman namin yung presensya mo eh. Ha? Naramdaman namin yung presensya mo, papuntahan na. Nagagawa lang din ng dalawa. Nagagawa lang din ng dalawa. Kagagalaw lang. Ngayon lang din gumalaw. Nalumbong ka pa. Ganda kamay pa. Parang malayo sa katotohanan yun, sabi ko eh. Ha? Malayo sa katotohanan. Malayo. Eh, kaya yan ang gawa mo yan. Ito, 1, 2, 3, 4. 3-4. 3, 4, di pa buo yun eh. 3-4 pa lang. Grabe Ito, ka. ito, isa, dalawa. Yun lang. Gapon na yun. Agapon na yun. Ako makapasay ng dalawa ba? Grabe. Naglagan. Grabe si Berto talaga. Parang sarap na. Masarap yung ano doon na. Palamig. Aba, nagparinig pa yung hayo. Sarap yung palamig doon. Sarap ba yung palamig? Sarap yung palamig. Kanin bumanat eh. Talagang bili pa ko sa'yo, mahusay ka eh. Kami talaga pag bumanat eh. Wala nang ginagawa, nagre-request pang palamig. Siyempre, hindi makatanggal. Alam mo, edit pa yun. Oo. Tanggalin yung... Naka-on cam eh. Alangan na hindi natin pag-meriendahin. Diba? Baka sabihin, maano tayo. Ano yan sa trabador? Anong kaso yun? Tayo na ng team. Malibot na wala. Department of Labor. Oo. Opo, nahihirap na. ESPR. Ito talino talaga ni Berto sa mga ganyan eh. No? Kaya tawag ko yung Berto the Great eh. Hindi pa rin tumama. Yan o. Ay, Berto. Si Berto na walang malay. Ano naman yung kwato? Niro naman ni Perto eh, para kumapit daw eh. Teka lang pa rin. Isa pa, pag ganun yun eh. Try. Ganun yun, ganyan. Ganun ba? Pag ganun. Hindi, paikutin mo. Ay, ganun. Eto, sa pool na to. Wala ka pa rin. Dalawang ganyan to. Yan. Oo. Yan, ganyan kayo. Yan. Yun o. Nakita mo kung paano ako maggawa nito. Mga bukas siguro may dingding na to kuya no. Baliktad. Madali yung ano ng dingding eh, tapal-tapal na. Ito naman papasimentohan na ano natin. Tatambakan. Kung abot pa yung budget, simentohan po yung ilalim. Pero kung hindi naman, ano na lang po, panambak na lang, tatambakan na lang. Pero yung mga poste na yan, sisimentohan po yan hanggang dyan. O yan, pati yung mga tukod, dadagdagan pa yan para matipid. Kanina ba, kapag merienda na gumagalaw pa rin talaga yan? Hindi, ngayon lang. Nandito ka eh. Nandito lang ako. Ayun yung pakitang ano. Kunyaring gumagawa. Lalo na yun oh. Saan? Nagre-reklamo kanina, wala daw ano, pang Yossi. Wah. Si Lumbong. Yun oh, yun. Tapos yun, nagre-reklamo din yun, walang merienda. Nada merienda. Walang merienda pag alas 10. Merienda na kayo, tatapusin ko lang lahat to. Wow. Huwag ka na magpanggap! At tapusin na lahat to. Huwag ka na magpanggap! Ginama, bala kayo, kain na tayo. Yan, wala to. Yan. Ang bahay ni Ay, hindi. Tatay mo. Malakas siya kasi nakabali na 200 eh. Ha? Nakabali 200. Malakas siya ngayon. Dapat nga ikaw yung hindi ko pinabali. Ano ah? Kasi doon ka naman sa bahay. Ibigay mo na lang. Tayo sa 100. Ibigay mo na lang at Tito Dingdong yung binali mo. Nagastos ko na eh. Nagastos mo na. Anong pinagastosan mo? Sigarilyo. Ulo. Rin yan, tapos
Puro Iba gilid. yan, buhos lang. Oo. Kapuna ng buhos to. Buhos na natin ang pagmamahal tong bahay na to. Para tumagal. Tsaka first project ko dito yan sa ano, sa Taguig. Tignan mo, mga pama ko nito. Pansamantagal to eh. Para malaman namin kung uga pa. Pero uga pa rin, ibig sabihin, hindi Hindi siya ano, siya pag ganun. Dito. tsaka kailangan talaga niya sementohan. Oh, at mga hanggang dito siguro Kuya Logi, no? Kuya Logi, at mga hanggang dito. Mga tupik. Mga 2 feet. Para maganda yung... Wala mo naman, no? Tapos puro ko dito. Suggest lang, masama ba yun? Para maganda yung kapit na ano niya. Kawawa talaga. Gawa talaga. Kawawa talaga. Kukuha nga rin ako kamag-anak ko, dito ako magtatrabaho. Makikalampay ko. Oo, tara, merienda na tayo. Ang sabi mo kasi may merienda na ngayon. Okay na. Okay na. Masaya na kami. Hindi na magre-reklamo si Kuya Logi. Ha? Salamat sa Coca-Cola. Ha? May sponsor naman kamo. Oo, okay no? I love you, Tapon! Isa Raji, I love you, Tapon! Mahihain yung manok ko. Wala, mahihain. Princess. Ayoko nga. Ayoko nga. Huwag natin kay Princess. Ayoko nga. Dalawa, yung maganda ah. Nasabi mo, Bart? Meron na ako, lagi ako kawawa. Nag-resign ka. Ganon-ganon na lang yun. Gusto mo, paano yung pinagsamahan natin? Wow. Siyempre, joke lang. Diyan ka ba yun? Hindi mo na kayo pagbiroon, Bert. Maayos ka. Tinuruan mo ng moves ng mga pantamad na ano. Matapos mo ituro sa akin yung mga hindi dapat Ano? malaman Ako eh. ba talaga? Sino ay nagturo? Sabi, malaki yan eh. Ganito yung tamang posisyon. Tinuruan ka pala ng mga tamang pag... Ano Ay, pala ako niya. may ilalim ng tirada pa. Kawawa. Bumagsak naman sa akin. Hindi na ako naninawa ito kay Berto. Alam talaga si Uncle Bert. Si Kuya Logi. Ang future ano ni Ate Dapon, future husband. Wow. Future husband. Wow. Upgraded si ano Luigi Boy. The future husband. Yan. So sila na rin pala yung mag-ano nito, magpipintura sila Tito Ding, sila Kuya Logi. Kasi mga yun talaga yung mga skill nila. Pintor. Oo. Ako na marunong naman pero hindi ako marunong mag-timpla ng pintura. Ang pagiging pintor kasi kailangan marunong ka magtimpla. Diba tama ako, Ding? Yes, that's correct. That is very, very correct. Yeah. You can never be a painter if you're not Satisfaction. isipin ko lang ha. Malapit eh. You're not If you're not knowledgeable about knowledgeable. painting and mixing. Wow, what a knowledgeable. Yes. What the meaning of knowledgeable? And you're knowledgeable tuloy. Medyo delay ang ano ko eh. Delay ang... Na-slow ka? Ako lang sa merienda. Berta, bumili ka na doon. Anong merienda? Bert, bumili ka na ng merienda doon. Na-slow na si Tito Ding Dong. Need na mag-merienda. Oh, knowledgeable. Paano? Paano yung exhibition? Hindi, yung turo niya kasi nga, pag magpapako nga daw, apatan daw. Apatan? Para matibay daw. Siya rito, siya ilalim. Siya rito, siya ilalim. Siya rito, siya rito. Ba? Siyempre, ang hirap yung makunang gano'n. Kinagagan ko. Paano? Yan. Hanep, exhibition nga. Tama ito. Exhibition nga yan Nakakalunok yata ako ng ano bahi Siyempre, mahirap eh. Oo nga naman, tama nga naman. Malaki siya natin eh. Ganyan nga naman kapag mag-ano, pag nasa ilalim, no? Oo, laglag na. Laglag na yan. Ano? Tahimik lang. Bert, I need your help. I need your help. Ano yung... Mali pala to, mali. Mali pala yung tinuro mo, Logi. Tinuro mo. Mali yung tinuro nyo. Berto, mga tinuturo nito oh. Logi, help ko Bago lang kasi. Mali pati. Kasi dapat meron pa dito wala dito yun. O kaya ito muna tirada. Yan. Mahangin dito. Dapat ito muna tirada. Pag nagkaano pala dito si tatay na mahangin. Sarap mag-ano. Magtambay-tambay na ito yung dalawang matanda sa taas.
Ang lawak-lawak din, no? Kaya na nilang gumawa ulit ng ano rito, isang pamilya. So, ayun na po mga kakwela at may dingding na. Yun, Roberto. Roberto the Great. May dingding na. Saan sila dumadaan? Saan kayo dumadaan, Tol? Yun, may dingding na. Ito tayo dito sa kabila. Oh, hayop! Hayop! Nangingitim na ako, pare. Nangingitim ka na ba? Nangingitim na. Ano pa? Ano mga trabahador? Mga arte. Alam mo naman yung mga trabahador mo. Baka, Logi. Masyadong ini-spoil mo sa mga trabahador mo eh. Tuloy, nasanay. Ayan kay Logi, oh. Nasa gilid. Konting-konti na lang, matatapos na ang bahay ni Kaimo. Kaimo show. Payong pa. Ha? Ayop po. Bakit hindi talaga to si Alberto? Kaya nga eh. Payong. Wala kang electric fan, kung may electric fan lang eh. Grabe. Nakapayong pa talaga eh, no? Malupit eh. Ito ba yung waiting dito? Kita mo, ito. Paano kasi yun ang lilim-lilim dun, no? Diyan nagputol. Tinanggal nyo na yung dingding doon? Ano? Yung ano nyo? Tukuran. Dito na ulit sa kabila. No, tapos na dun eh. Sa ID. Konti na lang matatapos na ang bahay ni Kaimo. Nangingitim na ako eh. 100% ang utak ginamit ko sa pagmamahal. Isang daan ba yan? Isang balance yan eh. Padaan. Isang dang ano? 100% para makuha yung Gala ko isang Siro, daan. ayun. Gala ko isang Wala daan. pa. Wait, Wala pa. gala ko isang daan ang babaliin mo eh. Hindi, kulang yun. Kasi, Matagal-tagal, no walang bali. tagal na tsaka may patay siya yan eh. Si Vincent. Di ba, Logi, ang tagal mo naman dyan. Ano, pitatayo ka na lang dyan. Hindi, papayong ako sa yun eh. Hindi. Okay. Nakikita ko na yung mga ginagawa ni Berto dito talaga. Araw, ayan lang dyan. Uy, Isang haway naman dyan. Unti-unti yung mga nasasaksiyan ng mga pinagagawa ni Berto. focus kami dito, focus. Hindi, bibilis yan si Berto. Bibilis maglagari yan, Berto. Uy, Uy, thank you. Baka pwede, binata ka naman eh. Bakit pwede kalahati na sa'yo? oo nga. Bigyan mo sa akin yung kalahati. Binata ka naman eh. May pinapagatas ako eh. Nag pinapagatas din ako, laki nun ah. Laki ni Princess eh. Sige. Ibang pagatas yun ah. Ando kasi malamig o ba't dyan kayo sa initan? Ano namin doon? Papatanggal na kami ng hangover eh. Wow. Kasi mga palainom kayo eh. Pre, So yan ang mga kabiyaya no. At sobrang init. Ayan, kita nyo naman no. Grabe ang init natin ngayon. Konti na lang, mga ilang araw na matatapos na yan. Tatatlo lang kasi sila gumagawa kaya medyo matagal-tagal pero saglit na lang yan. Mga ilang araw na lang yan tapos na yan eh. Tirik na tirik yung araw. Hindi na masama sa dalawang matanda tong pabahay project natin na to. Ang laki na ho nito sa kanila. Yan, makita nyo naman. Rin niya up and down yan. So ito, papatambakan natin yan dito. Sana makakuha tayo ng murang panambak. Para maging maganda yung ilalim nila. ayaw ko. Pinapayaw ka na, ayaw ko pa. Na. Wag na raw. Oh, ayun. Pagka naka-on ka, ay may 500 na eh. May 500. 500. Kaya ayaw. Ayaw ng pinapayuan siya. Hindi na, okay na, malakas na ako. Ayaw kay Logi Boy. Dito mo na lang yung hagdan. Kuya, okay na yan dyan. Okay na yung hagdan dyan. Taas. Yan yung hagdan na ano. Magawa na ng hagdan. Si Logi Boy. Yan. Ito po yung hagdan nila. Oh, para hindi na mahirap mag-aakyat-akyat.
Diba? Ito kasi dito ang lilim. Ba't tayo dito magputol? Si Raulo talaga to si Layas Berto. ko nga sila dyan. Eh, paano Ha? gusto yan? Ayaw na Layas ko gusto. sila. Pinalayas mo sila? Oo. Mga istorbo eh. Oo. Tapos, hanap ako ng hanap na martilyo. Oh. Pagpuputol ng ng plywood may martilyo. Pero to, dadali. Pag isuot yung tayo, dadala martilyo. Ano yan ka, Berto? Plywood puputulin mo, ba't dala mo martilyo? Pinalayas kami. At tinago namin Sabi martilyo. ko, hype Okay, yan. Ben. Dito ko lang nilagay yung martilyo kung nawala. Kailangan Ni-stress nyo si Foreman eh. Oo. Ni-stress yung Foreman natin. Limutan ko pa Ay, yung forma, tagapagmana yan dito. Oo. Isa kay love you nga dyan, Logi. Eh, I love you the one. I love you. Mahang na mahang nila. Ano na? Ano ba to? Ilog ba to? Ha? Ha? Ilog ba dito? Nagbabaha dati yan dito eh. Parang ano Kaya nga tatambakan to eh. Plastic na eh, parang sinukat oh. Ako! Ha? Lagi boy! Parang sinukat na. Alam niya, ang galing talaga magano. Parang sinukat na yun. Sinukat nyo talaga yan eh. Parang sinukat eh. Sinukat nyo naman talaga yan ah. Tingnan natin yung sinasabi nito dito. Istorbo ko rin dito eh. Mapagalitan tuloy ako. Saan? Pinabali tayo po sa atin. Walang bali yan mamaya. Walang bali yan si Logi Boy. May martilyo ka dyan, wala kang pako. Meron, lang pa. Konti na lang, magagawa na mahinikain mo. Sa kabilang dulo, kasi. Taas mo muna. Nakataas na. Meron pinataas yung bird. Huwag na kayo mag-away. Wala na ako itataas. Kaya mas makapong Nakating kayad na ako. Paano kasi pwede ka naman mumawak dito? Hindi dyan, dahil dito sa dulo. Oh, may makumbok. Nilalagay rin tayo. Shit. Sige, pako mo muna. Kakangalan. Hindi, bababa ko nga. Naka 500 ka naman eh, okay na yan. Kahit mangalay ka. Saan? May makumbok. Depende mo. Sirap tayo dyan. Baba ko. Ano? Huwag mo, aray gag. Ang sakit. Ang bigat. Tawag dito ma'am. Ano, tagal nyo dyan ha. Isang plywood lang yan ha. Oo, tagal eh no? Isang plywood lang yun. Plywood dito sa Ayan eh, may kapita. makumbok. Alberto. Grabe talaga si Mang Bert. Kaya nang bali sinasamahan nila ng pagbibiro. Ang mga kita mo, no, utusan pa tayo. Init! Ang init talaga re. Yan. Tawag dito. Sinasamahan ng kwela ang kanilang pagtatrabaho kasi syempre mainit. Kailangan medyo tumawa-tawa sila no. Hindi yung puro seryoso sa trabaho. Nakakapangit ho yun. Ay. Nawala si Berto. Umano na naman oh. Ano, Logi? Balibigan. Ako lamang ka lang. Hindi, sabi Berto ni Tito Ding. Si Berto, nagka 500 lang, nawala na naman. Yan, narinig ka na palabas na to. Hindi ka na bumili ng gulaman eh. O, tapos sabi ni Kuya Logi, ganun talaga yun pag nagkakapera na laging wala dito yun. Wala, nagla- Amin na yung gulaman nyo, amin na yung gulaman nyo. Kulang bili ako. Wait. Ay. Oh, bakit tira nga to? Sukatin lang ako. Ito lang ah. Yes, sir. Shoutout siya nagtitinda ng gulaman. Sobrang tamis. So, ayan na. May hagdanan na. Pambansang mason. Logi Boy Guevara. Solomon. Show Salonga. Si Kuya Alex Maring, magaling din yun magano si Kuya Alex eh no? Tito mo. Magaling mag-carpintero. Magaling mambola. Ha? Magaling mambola. Magaling mo ang bola. Ganun nakikita yun ha. Tungkol ka tayo. Ayan, dati Di ba kasi umano nung... sa taas, Jay? Ha? Walang umano doon sa taas. Wala. Safety. Safety ba yan? 4 yan. Sa mga single dyan. 2012. 12 ba kuya? No? 2012 pa huling nagka-jowa yan si Kuya Logi. Ito yung na dito. Baka naman yung mga naghahanap dyan. BM is the key. Logi Boy Solomon. Ano ka na pala Kuya Logi?
ka na nga, ano ka na pala ngayon, menopusal. O, baliktad. Menopusal na si Kuya Logi. Matagal nang hindi nagka-jowa, no? Ngayon yung mga followers natin yan, nire-reto ko sa inyo ang pinsan ko. Fresh na fresh. walang bahid, walang kulang. Susausan 12 pa huling nagka-jowa. Kaya ano pa bang inaantay nyo? Gusto nyo ng mga set? Ha? Oo nga, Albert, nangingay mo. May nagbablog dito, ingay-ingay mo, Bert. Nagtatrabaho din ako, Bert, ha. Hindi lang ikaw, ha. Kaya Logi, tabi ka daw. Hindi, kaya malakas ang pukpok niyan ngayon ni Berton. Dito ako, eh. Oh, pero kung wala ako dito, nako, kawawa dyan si Tito Dingdong. Siya lang yung nagpamatindi dyan. Pinipin natin dito yung dalawa. Init. Grabit. Kaya mo na kayo, dumapla. Nag-aaway po yung dalawa. Dali ko, pagantong mo. Sabi mo, left. Right. Nag-aaway. Ba't ka nag-aaway yung dalawa dyan? Ayaw aking naguhit sablay. Nag-aaway yung dalawa. Kapag naguhit ka, siguraduhin mo yung guhit mo. Oo, tama. Mapakit ako sa araw eh. Sisirain ko, tapos sisiraan na nga eh. Sino ba nag-quit si Logi, di ba? Ano na naman ang Nadamay. Nadamay. Dapat dito sa labas yan eh. Bibili ng trabaho. Andun na, malilim dun eh, no? Ayaw maarawan eh. Ano to? Nakahanap ng Kaya may malilim. ginawa mo, Bert, may Itim-itim ko na. papasukan pa ito ng ipis eh. Hindi naman ako yan ah. Ikaw naglagay niya, pasport. Hindi, huwag mo ano, matatabunan yan ng pag ganito. Pinupukpok eh, masisira eh. Ano to, papakain ng daga? Usog ka ron, malaglag tayo. Ang mga to nag-away pa. Ako ito. Wala na pala Wala nang kuko to. Hanap sa to, ano niya? Patungan niyo ah. Yung tuhod na. Kukot, wala na. Napakatibay yan ah. Yeah. Siya pa ako yan. Ay, naku po. Itong mga to. Grabe. Makakain na din ano sa'yo eh. Sila lang nag-away-away pa eh, no? So yun po mga biyaya, mga kuwela, dito na ako sa bahay at muhin muna ako para mag-edit guys. Sobrang init po doon sa ano, sa pabahay natin kay Tatay Mo. So yun po, siguro ang last na video ko na lang doon eh yung pag malapit na matapos. Siguro ito na yung pinaka last na ano na ginagawa. No, ayan, maraming salamat sa walang umpay na sumusuporta sa aking YouTube channel at sa buong Trio Kuwela Family. Nandiyan sa description ng kanilang mga link. Suportahan natin mga charity vlogger dito sa Taguig. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye.